Don't kick them. Yeah. Hurts. Good morning! Welcome na naman po sa panibagong vlog. Nasa airport na po kami. Kasama ko ang aking father-in-law. And kakalandang po ng plane ng aking mga bisita. Yung si Hazel na sinabi ko sa previous vlog. Andito na po sila. Excited na kami. Busy na po masyado yung, yung airport. Wala na, balik na talaga sa normal. Naglalakad na kami papunta sa nila, sa terminal nila. So, mag-check muna kami ng mga information dito kung saan na sila. Dito pala sa kabila kasi arrival. Atlanta? Yan, sa number 3 po kami papunta. Ayan, or dyan pa rin yung sasakyan na naka-display. BMW. Ayan. Dito na kami, dyan kami papunta. Arrivals or ancoms, 3 of 4. So, dito kami sa number 3. Pero matagal pa po yun sila. Yung aking father-in-law, nagbe-picture pa siya doon sa sasakyan. Grabe, ang busy. Excited po ako, grabe. Nagkikita na naman ulit kami. Ayan, against the light lang talaga. Ayan, busy masyado, guys. Dito na tayo. Wait a lot. Yeah, I think we have to wait for about an hour. An hour? Iniwan ko muna yung father-in-law ko. Umihi muna ako. So, balik na tayo sa arrivals 3. May rituals pala dito. So, may bibilhin lang akong yung para sa bahay ba. Kasi naubusan na ako. So, ito siya. Ayan, kukunin natin. Gusto ko yung amoy niya. So, may damage na tayo. Balik na ulit ako doon sa arrivals 3. Ito pa rin kami sa sa labas. Nasa baggage na po sila. Pag nag-open yung yung gate ba, akala mo sila na. Balik na naman. Madam! Oi, kumusta? Hi! Sila! Hi! Ang mga Bisaya, ang mga bisita, gikan sa Amerika. Si Wayne o si akong father-in-law nagtuyog na. A few moments later. Iba na naman tayo. Dito ako kasama ko sa trabaho si Olena. Hi! Nagpapanis po ako sa kanya. Iniwan ko yung yung kaibigan ko doon. Nagpapanis ako sa kanya kasi nga, 'di ba? Kasal ko na sa next week. So ginagawa niya yung nails ko. Buti na lang marunong siya ba. May po siya dati, may salon siya kanyang sarili dati sa kanila. Yan, antok na antok pa po ako. Dumiretso ako dito pagkatapos mag-relax ng aking mga kasama sa bahay, yung mga bisita. After nito, uwi na din ako kasi andun sila. Magluluto po tayo ng Filipino food mamaya. Sana makapagpahinga yung mga bisita natin. Hello! May bago akong taga-walis dito, oh. May bisitang taga-Amerika. Nagpunta ng Netherlands para magwalis. Hindi ko na kayo nabalikan, guys, kasi busy na po masyado ang life. Ayan, no. Tapos na yung aking pa-nails. Ready na tayo para sa ating kasal, char. And ngayon, tayo na gumagawa ng dinner. So, ito lang, schnitzel lang kami today. And then, ito, may chicken ako dito. Na parang adobo, na parang ewan. Hindi ko alam. May beans. And then, rice doon. Si Ana, tsaka si Mika, ayan, naglalaro na. Kaloy ni Mika na sige naman away ni Ana. Opsay, opsay. Kakatapos lang po namin kumain. Ngayon, alis kami, papunta kami dadalhin namin sila sa isang, isang castle dito. Si Ana, gustong-gusto niya yung si Mika talaga. Hindi niya tinatantanan, sumusunod siya kahit saan magpunta. Kaya hindi nakapagpahinga. So anyways, pakita ko sa inyo yung castle na malapit dito. Hindi ako sure kung nakapag-vlog na ako dati pero
ano po siya, medyo malapit sa amin. Hazewike Castle yung pangalan. So, hindi tayo makakapasok sa loob, pero makikita niyo yung view sa labas. Maganda po siya. Ayan o, excited na lumabas. Sila sa labas namin. May playground kasi doon o. Hey, the car's over here. Andito na po kami sa castle, sa labas ng castle. Oh, there. We can go in, but we can go around it. Can we just go here, Dodo? Should we walk that way for these people to walk in? Yeah, we can walk. This is the back side, and this is the front side here. Shall we live here, Mika? Do you want to live there? Whoop! So on din siya. Gaya-gaya mo siya. She does what Mika does. Go with Ate Mika, go. Careful. Mixed typhoon bites. Dam, welcome sa aming pangalawang bahay. I was telling her, Bong, welcome to our second home. Second home. Extension house. Yeah. We're lucky to have this weather now. Earlier it was raining. Yan guys, para makita nyo talaga. Pero mas maganda na yung view doon sa harap. Ana, be careful ha! Di kayo lawm in town eh. Sharks. Be careful. There are sharks. Ayan guys, oh. Maganda po itong castle na dito. So, ano pala dito guys? Museum, may shop din and yan. Pwede kang kumain dito. Yan. Yeah? What do you need? Dam. Like kanindot. Akalain nyo guys, may nakatira dito. O talagang totoo siya ba? Akalain nyo yun? Una. Oo. Sa akong imagination ba kay ang castles bata-bata ka ng dagko kay nga castles ba? Ito ay maram dining kasula eh. Pero ingon si Rotam, ang castles gyud daw nga tinuod nga castles kay surrounded jud siya tubig. Para ang mga kaaway ba dili ka dito abot. Oh, di ka access dayon. Oh, dito na naman kami sa ibang side. Super nice niya talaga, no? Yes! Oh. Picture! Nagunsa daw ko. Ning kamot ratami kamot re. Ayan, ganda. Tapos, maganda yung reflection sa tubig, guys. Oh. Diba? Ang ganda-ganda. May pa-drama-drama effect pa dito kasi may flowers dyan, oh. So, kung mahilig ka sa Instagram, this is the place to be. Palaging nakasunod kay Mika. Buntot. Buntot ni Mika. This is Mika's tail. Okay, we're going. Yeah. Andito na naman kami ngayon sa Den Bosch, yung pinuntahan namin ni Lovemere, if naalala nyo. Dito na naman kami sa church. Grabe, first day and busy. Busy already. What is this? I'm vlogging. This is St. John. So, andito tayo malapit sa Sintian ang tawag dito, St. John's Cathedral. Hinihintay po namin si Ruth kasi nakaparking pa siya. Anna! Zijn jullie maar thuis op vlucht? Ja.
Manila ang pinaka-square dam. Hey, snapping, snapping. Oh, no. We're good. No, We're no. good. We're good. We're good. Give me a mango and Oreo in a cone. That's okay. I just Nasa paid ice cash. cream place po kami. Ito sa akin. Nag-order pa sila. Huh? I get points. Ha? Just stay with Tita Hazel. What about me? Me! What about me? Oh. What about me? So, andito po kami sa... Ayan, labas na. Wayne is here. Anna is here. Nasa labas po kami ng station. Naghintay kay Ruth. Na ang bata, oh. Sleepy na niyo. Maganda yung pa-building doon, oh. Ayan. Tagal ni Ruth. Ay, antok na to siya. Guys, yung anak ko, guys. Walang... Kaninong anak to? Ang kulit-kulit. Parang hindi, she doesn't know how to, I don't know, express how tired she is now, I think. Anna, here. Anna, come. Nada na pandol na daw. Anna, no, stay here. So, ginoo da. Guys, grabe na ang kiyat ni Anna.